Gandang araw sa lahat. Tayo ay magluluto muli. Meron tayo ngayon ditong paa ng manok o adidas kung tawagin dito sa mga Tagalog. Timplahan lang natin ito ng luya, tanglad, asin at kunting pampalasa. Maglagay na rin tayo dito ng tubig. Pakuluan lang natin ito ng 30 minutes. Pagkakulo ng 30 minutes, ayan, ating buksan muna at haluin natin yung ating mga paa or adidas kung tawagin. Para yung sa ibabaw naman is mapunta doon sa ilalim. Tapos takpan lang natin ito at pakuluan ng 1 minuto. So ayan, nung kumulo na at tinang hahanguin ito. Palamigin lang natin ito. Dito sa ating palanggana, magtimpla tayo dito ng toyo, 1 basong tubig. Maglagay rin tayo dito ng ketchup, bawang, asukal, paminta. Tapos halo-haloin lang natin ito. Ayan, napakadali lang yung ating recipe pero napakasarap nito. Kaya subukan nyo na rin. Ayan, tikman nyo lang at kung nagustuhan nyo ang tamis o ang alat. O, bali, ilagay na natin dito yung ating pinalamig na adidas ng manok o paa ng manok. Imamarinate natin to ng 30 minutes. Napakasarap nito, nasubukan ko na to kaya pangatlong gawa ko na ito. Lipat lang natin dito para mamarinate siya ng ayos at matakpan. So ayan, pagkatapos ng 30 minutes, ayan na po siya. Nag-absorb na yung kanyang sabaw o kanyang sauce. So dito sa ating kawali, magpainit na tayo ng mantika, konting mantika, at ibubuhos na natin ito. Bali, parang iihaw sana natin siya sa uling, pero ang gagawin natin dito para madali, dito natin siya sakalan. Mas maraming bawang, napakasarap at ang bango. Ayan, lutuin lang din natin siya ng mga 30 minutes. So, ayan, pag kumulo na, hanguin nyo lang ng hanguin para hindi masunog yung ilalim. At takpan ulit natin siya. Ayan, konti na lang yung kanyang sauce. Yan, malambot na yung ating adidas or chicken feet. Masarap ito papakin. Or kung meron kayo dyang mga tropa o may inuman kayo, ito ang mas masarap na pulutan o pwedeng pang-ulam. Naglagay na rin ako ng konting sili. Optional lang naman ito. Kung ayaw ng maanghang, huwag nyo na lang lagyan. So, ayan, at ready to serve na yung ating chicken feet barbecue sa kalan. So, ikaw ay hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. Maraming salamat sa panonood!